Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magluluto tayo ng ginataang yellow bean. Ito po guys. Bale, ayan guys, na-prepare ko na lahat. Ang una kong gagawin guys, ipiprito ko muna to ng bahagya. Prito muna natin to guys. So, eto nakabili ako ng sigarilyas. Sasahugan ko siya guys. Tapos, etong talong. Grabe, ang mahal ng bilihin ngayon guys. Eto, 8 pesos na to guys. Lalagyan ko siya ng tanglad. Yung tanglad guys, pinitpit ko to siya guys. Pinitpit ko. Ayan. So ngayon mag-start na tayo. Prito muna natin to guys. Lalagyan ko siya guys ng asin. So eto na guys. Ready na siya iprito. Eto na guys, naprito ko na po siya. Eto yung unang piga, purong gata siya guys. Puro. Tapos eto yung pangalawang gata, may kasama na siyang tubig. Ngayon guys, magagata na po tayo. Bali, ang uunahin ko po guys, eto yung pangalawang piga. Bali, may kasama na siyang tubig guys. Eto munang ilalagay natin. Lagay na natin. Pakukulaan muna natin to guys. Ngayon guys, pag kumulo na po siya, ilalagay na po natin to. Ilalagay na po natin. Tapos, pakukuluan po ulit natin. Ayun na guys, naamoy ko na ang bango ng tanglad. Bango ng tanglad. Haluin natin siya guys. Ang bango ng tanglad. Ngayon guys, ilalagay na po natin yung prinitong isda. Ilagay na po natin siya. Ngayon guys, ilalagay ko na muna tong sigarilyas kasi medyo matigas to guys eh. Unahin na natin ilagay yan. Lagay na natin guys yung unang piga. Unang gata. Grabe guys, oh. Gata. Tikman natin guys. Sarap. Lalagyan ko siya guys ng konting patis. Hi Silver Swan, baka naman.
Ilagay na natin yung talong. Takpan natin siya, guys. Ayan guys, luto na po siya. Kainan na. Ito na ang ating ginataang yellowfin. Luto na. Kaso mausok. Mausok. Patayin na natin guys.